Sa kanyang pagbisita sa Masinloc, Zambales nitong unang araw ng Disyembre, humarap sa mga mangingisda si dating presidential spokesperson at senatorial aspirant attorney Harry Roque. Dito'y kanyang sinabi na ang Pilipinas ang tunay na may-ari ng pinag-aagawang teritoryo na Scarborough Shoal. Importante po na ang gobyerno ng Pilipinas ay nagbibigay tulong sa ating mga mamamayan na ipatuloy ang kanilang karapatan na magkaroon ng hanap buhay sa karagatan at mga isla na talaga namang sakop ng teritoryo ng Pilipinas. Kasama na po dyan ang Scarborough Shoal. Matatanda ang minsan ng umani ng batiko si Roque matapos makailang beses pa sinungalingan ang sumbong ng ilang mangingisda na hinaharang sila ng mga barko ng China tuwing papalaot sa Boro. Sa kabila nito, muling iginiit ng dating tagapagsalita ng palasyo na ligtas ang mangingisda sa Boro o Bajo de Masinloc. So sa alam ko po ngayon, wala pong hadlang, walang balakid para mangisda ang ating mga mangingisda sa Boro. Si Roque ay miyembro ng People's Reform Party, ang partidong binuo ng yumaong si Senator Miriam Defensor Santiago. Naghain ng kandidatura sa pagkasenador ang dating kalihim matapos hindi makakuha ng pwesto sa International Law Commission. Samantala, ikinatuwa naman ng dating human rights lawyer ang pagiging guest candidate niya sa ticket ni Ferdinand Marcos Jr. Pero siyempre, nagagalak din po ako na ako ata ang pinakaunang inadapt ng tambalang ng unit team ng Bongbong at Sara at hindi naman po ako para humindi. No? Ang sa akin lang, hindi po ako nagsasalita nung lumabas ang anunsyo dahil inaantay ko muna na maisa publiko ni Senator Bongo yung kanyang desisyon na umatras. Rainiel Pawid, CIL TV News.